approaching kami ngayon dito sa Komatsushima, Japan. Galing kami sa Kin, Vietnam. At dito naman kami ngayon magdi-discharge sa Komatsushima, Japan. Kaakit lang na aming pilot. So siguro mga 40 minutes from now makakatikit na kami sa Puerto. Medyo masama ang panahon ngayon, nag-uulan dito, pero yung dagat kalmado naman, kaya okay lang din. So pangalawang balik na namin dito mula nung sumumpa ako dito sa barko na to. Ngayon po ay araw ng 21 ng Mayo 2022. Dito kami ngayon sa Komatsushima, Japan. Dito na kami ngayon sa buoy number 3. Ayan guys, ito yung buoy number 3. So ito yung mga kasama ko ngayon, nagpe-prepare ng lubid. Estimate na stay namin dito sa Komatsushima is mga 3 days daw, sabi ng agent namin. So baka mga 24 ng madaling araw makaalis na kami dito. So ayun guys, mamaya na lang ulit papakita ko sa inyo mamaya pagdikit namin.